Let's the Ito po yung kaso na hinahawakan ng opisina ko ngayon. Eh, mayroon hong problema. Ang topic pala natin mga ka-tax is compromise settlement sino ang pwedeng makipag-compromise? Ang BIR ba pwedeng makipag-compromise? Ang taxpayer ba ay pwedeng makipag-compromise? Yung po yung topic natin. Teka lang muna mga ka-tax. Ini-invite ko po kayo na maging tax espesyalista. Nagahanap po ako ng mga assistant tax espesyalista. Kahit hindi ikaw naging CPA. Kahit hindi ka naging CPA, kahit hindi ka naging lawyer, pwede ho kayong kumita ng 1,000, 120 per consultation. Ayan. So, kung gusto nyo kumita ng 1,120 per consultation, ay umatin ho kayo ng orientation ko at yung telephone number ko naman ay available dito pwede nyo rin ho akong i-email o i-PM sa aking ka uh, Facebook at sa aking YouTube. Ngayon, Sir, compromise settlement. Dalawa ho yung kino-compromise. Okay? Yung criminal aspect ng inyong liability, yung failure to file, to to pay taxes, at saka yung pong uh, civil liability yung buong amount ng tax ay pwede hong i-compromise. Sino ang pwedeng makipag-compromise? Ang BIR ho, nakikipag-compromise ho yan. Ang kinikino... Ang... Eh, talo, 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 talo. Ang kinokompromise po niyan e eh, kriminal. Ha? Yan. Pag nakagawa ho kayo ng krimen, okay, lalo na ho yung krimen na nakasulat dun sa kanilang rules and regulation, ang BIR, immediately, under the law, under the tax code, ay dapat mag magbigay ng compromise sa inyo o mag-oper. Hindi nyo kailangang hingin. Sila mismo ang mag oper sa iyo. That's the rule. Pag ang taxpayer naman, pagdating dito sa uh, taxes, ayan, kaya nga taxpayer eh, hindi ho pwedeng makipag-compromise ang BIR sa inyo pagdating sa taxes. Bawal ho 'yun kasi ang taxes ho ay obligation to pay. Okay? So, hindi siya pwedeng makipag-compromise. Sir, sino ho ang pwedeng makipag-compromise? Yung taxpayer ang dapat mag oper Oh, ulitin ko lang ha. Yung taxpayer ang mag-o-offer ng compromise. Hindi ho yung under under the table. Hindi ho yung sinasabi kong compromise. Yung pong legal over the table. Yan, ulitin ko. Pag criminal aspect, yung BIR mismo ang nag o ng compromise. 1,000 pesos, malilit na amount lang ho yan. Pag dating ho sa taxes, yung taxpayer ang nakikipag-compromise. Ang tawag ho doon ay compromise settlement. Ngayon, yung kabuuan ho ng lecture na to, ah, yung series, mahaba ho ito kasi, ay makukuha nyo ho at makikita nyo sa Patreon. Ayan. Siyempre, pag nasa Patreon ho kayo, subject ho yan sa donation. Ibig sabihin, magdo-donate ho kayo. Pag nag-donate ho kayo, i-issuean ko ho kayo ng resibo na iyon high donation. Hindi ho ako nagbebenta ng lecture. Ito po ay pinag pinabimigay ko ng libre. Kaya lang minsan po, kailangan ho natin ng pondo para magtuloy-tuloy ho yung ginagawa natin. Okay? Ipapakita akong letter sa inyo na highly questionable po. Yan. Pag mga ganyan letter ho, highly questionable ho yan. Okay? So, huwag niyo kalimutan na umaten sa aking orientation yung policies and guidelines para maka ho kayo ng aking orientation at makakuha kayo ng libreng kopya nitong libro na to 228 pages. At ang lecture ho para sa laman ng librong ito ay nasa Patreon din. Ay mababasa niyo dito sa aking uh, YouTube at saka sa Katak Maraming salamat.